Beach. This is the easiest way how to cook chicken wings afritada. Okay, first garlic. Ako kasi inuuna ko yung garlic kasi mas gusto ko yung aroma ng garlic. And then the second one, while we are doing this, let's wait until the garlic will be brown. Second is onion. Okay. Wow, looks like that smells good. After that, we will mix the chicken wings. Make it brown first. Tomato paste, tomato sauce, mix para medyo marami. Okay. Then, ihalo-halo po muna natin. Halo-halo. Okay. Halo-halo. Then, lagyan po natin siya ng salt. 1 small spoon of salt to. Tapos isang small spoon din po ng pepper. Lagyan po natin siya ng sabaw. Next, lalagyan po natin siya ng 2 cup of water.
Optional lang yung dami ng patatas na gusto nyo kasi mga anak ko gusto maraming patatas. Mahilig sila sa vegetable. Okay. And then, maghihintay ulit tayo ng 5 minutes para lumambot lang yung ating patatas. Okay, ngayon, i-check natin kung malambot na siya. Okay na, malambot na siya. Okay, malambot na rin. Ngayon, natin kung ano lasa, kung matabang ba o maalat. Malinamnam. Okay, thank you. Okay, sarado natin uli ito. Okay, ngayon, close na natin ang apoy. At para mas malinamnam itong bell pepper na to at crunchy kainin, ayun, tsaka natin siya ilalagay. Pero patay na yung apoy niya, ha? Close na, ha? Yan. So, now, this is the finished product. Okay, let's taste it. Wow. Gulay. Wow. And carrot. Itong carrot. Okay, let's taste it.